Hello, welcome back mga isko at mga iska. Yes, nandito nagkakagulo dito sa bayo. Ayan. Ayan guys, yes yun. Dami-dami pong mga isda. Yes, dagma po ngayon ang isda. Dagma. Marami pa yung mga isda ngayon dito po sa aming barangay, sa barangay Magsaysay, Laong, Northern Samar. Kapag masipag lang po kayo maghanap ng mga isda, maghanap. Maghulaw ng mga isda dito. Ayan, marami po kayong makikita. Ayan mga isko at mga iska, talaga naman pong napakayaman pa rin po ng dagat. Pag-inigo mo ng pelangganan lang kay Mau, mag-arga bilat siya naghulaw. Hulaw siya ng biya na kay ganan ang isda lang. Ang video. Pero lato niya ka oras nga ginhulaw. Mao pay si Lusyutan hoy. Balikot siya kasi malakay. Nawara pa sa ng pataw ha. Paula. Una idja na. Dugang pa ni. Tulang pa. Dugang pa dos. Sana sa Dua pa dua. Tulo. Nawara pa sa ng pataw. 10 kilos. sobra na iton, sobra na iton. Si Turak, sobra na iton. Kay Eh po. Tulang sa kago. Dito oy. alang-alang ano yung bilda ko. Dito daw. Nga. Diyos. Papa to naghurulo tag 20 kilos. Kamo nagdarala ka nagsuig lang ka 10 kilos. Yun pa. O kaya na pa man. Di. Ituro na rin. Kay mo ako na hinatag sa iyo. Ay na daw. Ay nagad man pag-ubusin man siya. Ayan guys, nandito yung mga manginginain ng mga isdang nahuli na ito. Ayan o. Ayan, si Dimang Siyo. Mga Korean yan. Ayan, si Nanay. Ayan, si Mana. Mga Korean kasi yung mga family member ko eh. Ayan, si Edmon. Yan, si Tata. Si Kuya Bob Soler. At balik kay Dimansiyo, si Nanay. Pero grabe, ang dami pang mga huling isda, grabe. Araw-araw pong araw-araw pong dinadagma po ng isda yung mga mangingisda po dito sa amin sa barangay Magsaysay. So thank you Lord sa mga biyayang patuloy pinagkakalob po ninyo sa amin. Ayan si Tata, ang lalim ng dimpulo, at si Bob Soler. Ayan guys, pwede po kayong umorder. Lalo na doon sa mga nasa abroad. Yeah, order talaga. Lahing po ang tawag sa isdang yan. O siguro ko espada siguro sa Tagalog yan. Ayan. Grabe. Thank you guys sa inyong panonood at pagsuporta sa inyong Maestro Waray. Ayan may mga sapsap pa para sa sumsuma.